Di ubing kayo pa. Nya nga iti may kuayo may share yung istorya. Dapat malagip yung inang. Ay, lima pa ilang taon ko. Agbaybayo ako. Agbilagak. Agbayo ak. Apuyok. Ayan. Tunusonggot dahinan ko. Tatang ko. Pandaman na kay ane. Kayso yung nagubingak na amok tagtrabaho. Ang kasakin ni ading ko masuling. Nasagot dahil hindi ko nga balbalasang ako. Anak makiane. Ang kung mauawit tibulibol ko, naglainga nga ganaan. Kumpay inang no aji ima-ima lang kasta. Rin ako kayog sa Ilonggo. Ay so nga dakil ati na itulong ko tayo naganak kanya pide ubingak pa Manungay mo ti mabiro kanyo. Nukas kasi kayo ti inal daw aji ngay nya kayog kung kunayo ti Ilonggo. Ano ba daw paani mga tao? Ang pagin na pa siya di, inanila. Amom na inani jay mahangga pa ibaliktad dalatang kastahan. Kayog tawag sa Ilonggo. Ngam no, Kayog. ginapas, Kay ginaamo na, oh. gapas. Oo, gano'n ko. Lagi na uyatan mo tapos ching. Muno nga iti ko iti bingay kasjay. May sa kanyam duwa ti kinpagay. May sa kanya, kapat biyakin pagay, Kalima. kalima. Ira kumpay aji na. Una, ito ka, Ilinason mo pa. santo bilag. Tung linason mo tung amon mo lang linason. Oo, ito ko na yan. Ira kun. Kasbiya ide. So, nagubingak nga. Amok te, tumulong te, naganap ka niya. Ni ading kong alpreng, ni Suling, hindi ko. Adipi ko. Siya ni alpreng. Ni alpreng, inaw-awir ko ratan. Sino? Manulat tawang ko. Sino? Dalulon ni Dalili. Lulon ni Lili ni Apong Alpring. Pahigla ko sa lakasa sa amon, kaban. Higad mang sang dingding, may buslot mo dito. Sige ako maglaro. Yung mga igsona ko. Hindi ko nalipatan, nahulog. Ay, kataas ka. Taas to. Ako lang. Teka nga to na nga to. Ako. Natinag na pa nagipulungan ni dadi ating ko nga sulingan. Kaninang ko maglablaba. Inang. Ni manang ko, binibian na dyan ang na, nakinagdadaga. Kunano. Ay, kung karudo na tayo, hindi alabi yun. Kunano mo din lang kung nagawin din. Ako, naaraw ko pumunta, hindi agalaga ako. Nakasing-singgot. Nulong ang bulan na hindi. Mga ako siguro. 5. Manumatawad nyo kaya nga gawa aware. Pero siya ka mo naman sa taong pwede. Hindi lang yun. Sa nga pulaw. 5 na taong ko. 5 taon na ni Apong Alpring, manutawan nyo nga ide. Awang pwede ko makatawan na. Magkarkarayan pa yan. Ay, 5 titawan nyo pa ilang, pero aware kayo.
Kasi gamadinang ko. Makaturturog kayo saan? Tano, bigat yun to nga ituloy at TV vlog tan. At istorya yung bigat ton, tumaturog kayo pa eh. Patenggana mo na yung istorya ko. Ayan na po. Kasi lang ko ang magbabaot. Kabdol. Ay, kidel. Kabdolin na tayo. Lupo ko na ako. Open na. Naling Hindi bayang tiyade. nitatang yung inang di binawad na kayo mo. Ito binibayan yung nyading yo. Nitatang niya di binawad na kayo mo. Kampay day. Ilang ko lang. Mano kayo gaya mga kakabsat inang? Santiago. Aja tinunaan nyo. Santiago. Moises. Sa Mexico ay sa Siak. May kaloa. Sa Mesuleng. Suling. Mexico. Piko. Sa Alfreng. Alpring. Sa Ade Rosa. Rosa. Sa Pete. Sa Ilyong, Virgilio. Napukaw nga di may mamuno din yung nakapatayan na lang. Sa Silino, Marcelino, sa Ninit, sa Unse. Unse kayo. Aji napukaw nga kabsat yung inang. Manong ititawon na iti napukaw. Baro ang arano. Ang gagani na gabain na nalalagtaba na medtedi na pinakain na. Nalain kay babae na niya. Ay, baka nakasarak ti ko Kapa na. Isang agday dito lalako ti agas. Na tinagang kano ti tatang na. Virgilio Guerrero. Baka napututan na gagay di baro pa. Isa ti kuha ti ag-aga sila. Pamagkada bongbong nung naamuan tayo. Nakakabagyan na. Pero tata lakay duwada langanan nga nababatin kasi niya po Diyos duwada langanan aji buridik na pong kininit ya aji buridik kinisuna nga may katalo nga inunaan iti taon na palubos na bigat ag 96 isunan. Advance happy birthday inang kina aji buridik yo niya pong ninit mano taon na inang napong ninit mano taon nan Sobra 17 ang salamat sa Sobra 17 na niya 19 Revelation 1945 Sila Lumipat ka Amerikano. Huwag ni ina nga makapag namatin kasi nga po Diyos. Makapag na nabigat ni ina ang palubos sursat sa yung manulitan. Pag napag na kayo madaras kayo nga makakwa makapag na kaya yung agjaggingan
Tulog ko na. Jogging. Kaya yon. Ang pwede ko. Di pa. Aji lumagtungay. Kaya yon. Ay lumagtulag to. Duri man indo walaan. Kaya yon. Yan mo. Diyak mo. Ating ninang ko. Palubusin na Talaing ka. Kararag ka kinapo Diyos. Kinapo Diyos iti mangmang titipigsa tinaldaw so nati mang riring kanyayo. Ti sa bali yung nga pasalamatan ti umununa ni Apo Diyos. Ti may kadwa dagiti tao nga tumultulong.